na si Tatay Digong pa yung presidente. Oo, no? Kumbaga no. parang ang sarap-sarap balikan talaga oo. na maging komportable ang ating mga mamamayan na nagtatrabaho so, sa ibang bansa na pagbalik oo. dito, eh, akala natin magkakaroon talaga ng continuation yes para Al, sa kanila. Pero ito nga eh, I mean, maring hindi nag-aagree sa atin yung ibang tao. maring yung iba, eh, hindi nalang nag-aagree dahil Ah, uh, mayroon silang pinaglalaban ngayon at kinakalimutan na nila yung dating nararamdaman nila nung si uh, PRRD pa yung uh, FPRRD pa yung presidente. Eh, ngayon naman tayo binabalikan natin yung ano nga ba yung nangyari nung panahon na yon. Because for the longest time, ang Philippines naman talaga I ay mean, bukod kay bukod kay uh, pagsikat ni Manny Pacquiao, eh, <laughs> um dito talaga masyadong kinikilalan ang Pilipinas, ano? na oh of course nandiyan na yung napunta sa Time Magazine for the first of um, uh, female president sa Pilipinas etong si Cory Aquino hmm. blah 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 Pero iba yung dating ng pagpasok ni PRRD nung panahon na siya nang presidente. Doon pa lang sa may debate pa lang, di ba, nung nag-debate, patatawa uh -huh. ka na sa kanya, mayor pa ka lang. Saka siya. ito, ito uh -huh. siguro yung ano, ang kong presidente sa lahat na nagdaan na presidente. Bakit? Ha? Although sabihin natin, bata pa ako, I'm 23 years old. Uh, ano, tayo dito. <laughs> <laughs> ano Hindi, kumbaga uh -huh. parang ito kasi, nung uh, tumungtong si, uh, eh, maikwento ko lang, uh -huh. noong pumunta yan ng uh, mga 2014 sa lungsod ng Bokor, dito nagkaroon ng sister agreement backord sa kanyang Dabaw. Wow. And then bumalik 'yan ng 2015. Na doon ko nakita ng personal na nalapitan si ano, si Pangulong Rodrigo Duterte noong sinabi niya na talagang hindi pa siya tatakbo, hindi mm, pa siya handa mm. kasi wala pang ano. Pero sumigaw na siya noon. Oh. At nagmura na siya. Oh. Doon ko nagustuhan itong si Pangulong Rodrigo Duterte noong nagmura oh. siya. Oh. No, Oo. Oh. Yung malutong na putang ina niyo. <laughs> kumbaga parang 'wag 'yong gagawin sa bansa kung ako ang nanunungkulan, 'wag n'yong gagawin. Kumbaga parang yung laging nangunguso. Yeah. Kumbaga ano, uh, 'yung sikat na ano na yeah. lagi siya sabi ni, ni, ni Duterte, 'wag mong gagawin. Ika ano, kamamatay ko, ikamamatay mo ba? huwag ah, mong subukan. Ah. No, yon, yon, yon. So 'yan 'yung ano, kumbaga parang talagang ano nang tayo dito. Oh at saka ano mo, uh, nabanggit ko na si Cory Aquino in uh, Time Magazine for the first Filipino president. Uh -huh. Ito naman na Time Magazine din si Ferdinand dahil sa sobrang impact niya sa buong mundo. Yes, nung yes. siya. Uh, imagine mo no, yung Filip Filipino tayo. Pag pumunta tayo sa ibang bansa, eh hindi naman tayo ganoon kaimportante na ano, mm -hmm. 'di ba? siyempre third world country tayo, blah yes. blah blah. Eh si PRRD, talagang sinasalubong ng mga leader na oh, pala, oh. parang first world tayo. At saka ganun, ano, ta talagang patok oh. na patok siya kasi talagang may kwela na na, na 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 isa speech, may kwela oh, yeah. tapos biglang magiging seryoso. 'Di ba? Pinakilan ng the Punisher. Yes, diba? kaya ito yung pangulo na talagang minahal ng yes. mga OFW. Yeah. 'Di syempre proud sila. Oh, At pag eh, napasok din siya sa Strongest Man in the World, 'di ba? Oh, Oh oh Alam mo ba noong si Pangulong Rodrigo Roa Duterte, talagang lum akong mga parang lumakas at nagkaroon ng boses yung mga OFW natin oo. kasi nabigyan sila ng importansya. At, nga ang ibang oo. bansa na umapit. At ha? noong si Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang pangulo, oh. kapag hindi ka nag na, ng ibang bansa, may ayuda kang makukuha hmm. o negosyo ba, na ibinibigay sa sa'yo. At bukod doon, no, sisingit ko na lang din to. Doon din yung panahon na nabigyan ng importansya ang mga polis, kapulisan at ang mga yes. ISP. sa sahod sa nila and uh, nakita ng mga nakita rin naman ng mga ating mga kapulisan at ang ating uh, mga sundalo na importante talaga ang trabaho na Kasi noon, pulis ka nga. Buhay mo, inaalay mo. Eh tapos biglang magkano lang ang sweldo mo? Oo. Kaya 'yung iba nakakaisip tuloy ng mga racket sa labas. Oo, kaya ah, oh. eto nga may uh, ginawa ang ating kaibigang si Sahad oh, oh, ng si oh. na para maging flashback sa ating mga kababayan kung ano ba at gano ka minahal. galing at minahal ang oh. ating pangulo. Lalo na mga OFW natin na walang kalaban-laban sa ibang bansa oh. pero nung panahon ni PRRD eh talaga namang uh, talaga pinaglalaban. Oh. Panurin natin ito. only if I were to do it to your citizens here would you be happy? No. Every, everyone wants to come home. I said to Secretary Benio. those who want to be the country with or without money, I will ask PAL and Cebu uh, Pacific to provide the transportation. I want them out of the country, those who want to move out in 72 hours. Kuya, talagang napakasarap mm. noong uh, talagang pangulo si Tatay Digong. Eh. Talagang kahit papano saan ka magpunta, mm. very safe ka. At saka yung talagang lahat ng kapulisan talagang uh, maire-respeto mo ng, uh, ng tama. Eh, Di ba? Kung baga parang... na, yun, na mo, brother, parang ang daming takot na gumagawa na oh, ng Sabi nga nila, pag gumagawa ka ng kalokohan, takot ka. Oo. Oh, at saka ngayon, yeah. Na, parang very, ano ang, ano ngayon, kumbaga parang, hmm mitikuloso ang mga PNP kasi nga ang dami kong experience na talagang Ah, uh, ito na, may nakuha nang ang droga, may nakuha nang ano, marijuana, eh kailangan pang dumaan ngayon mm. sa masusing uh, investigasyon kahit actual na nadala yung yes. <laughs> ano eh talagang mahirap ngayon hindi katulad ng dati na kapag talagang may dala kang shabu eh pucha kahit sampahan ka ng kaso pwede pa pero kahit gaano katapang si ano si um, uh, FPRRD ano noon sobrang higpit sobrang strongest leader nga yan eh pinangalanan as one of, the, one, of the strongest leader pero ito ah bukod sa puso no bukod sa puso babalikan natin yan kasi yan talaga yung magandang itakel natin yung iron fist with the with the golden heart pero yung yung bukod doon, ano, brother, eh lahat ng gusto magsalita laban sa kanya pwede. Uh Oo. -oh. Pwede. Open. Diba, okay pinapapunta open. na nga. Yung matatawa ka nga dyan, kung ibabas mo yan eh. Bubuksan niya yung malaking niyang, papasok tayo. Kaya nga marami kami. siyang ano, di ba? Oo, papasok kami dyan, tapos mag-question kami, magtatanong so, kami. Kung baga open, kung babuyan mo siya, okay, Bargagulan, sasagot ano okay ano, ano. ano, ano, lang. Kaya nga, eh. mo, di ba, sila Pia Ranyada, di ba? Oo, nakakapasok. Arapat, And, eh, never na never na, na, hinarangan yan para makapagtanong. Pero talagang uh, kahit kahit yan, kahit... Uh, Sa Channel 2 by 7? sino. Yung ka, ano, kalaging ka niya, no, kalaging kaasaran ni ano ni Si Gordia, no? Oh, si oh, oh. oh. Pero very close pa rin. Oo. Oh, oh, oh. oh, very close pero may away. oh <laughs> lang. Oo, oh. oh. pero maganda pa rin talaga yung uh, isang leader na talagang uh, kapag gumalaw talagang susundin, yeah. 'di ba? Pero natin yung Golden Heart naman niya. Uh oh. Diba? Yung kung mapapansin mo, uh, in fact ano ya uh, makikita mo yung shadow na yan kay uh, kay Senator Bongo. Mm. na ang, ang, ang mga bills na pinapasa ni Senator Bongo is about housing ng tao na kaya kailangan ng bahay, yes. uh, yung yung uh, informal settlers, yung uh, of course number one sa kanya sa health uh -oh. at uh, ano ganyan din kasi ganyan yung gustong ipatupad ni PRRD ng panahon na yon na yung ating mga kababayan na like mga OFW, yung mga informal settlers, yung mga walang trabaho, yung mga na, yan ang bigyan natin ng attention. Kaya nga yung mga micro business people lumaki nung panahon na yun. Mm -hmm. Nagkaroon siya, nagkaroon ng, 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 ng opportunity. Naging blue ocean ngayon ng negosyo. Ay, pasok ko lang ah, sige, ka? Sige, Dala to kasi, Aboy! kasama talaga to eh. All the way, di ba? Oh, simula, simula pala, kasama pa na parang yan. Parang nakakalungkot nakakalungkot. Ang dami nag-comment doon sa post ko at ang dami nag-PM doon sa post ko pagdating doon sa PGH. Oh, bakit? Ano yan? Dati kasi ang PGH, kapag may kulang ka o wala ka talagang pera, makakablabas ka dyan ng libre. Mm. Kasi nga doon, no, no. sa every month na 200 million na ibinibigay ni Pangulong, uh, ni Pangulong Duterte dyan sa PGH. Pero ngayon, nakakalungkot talagang kahit kahit matayang ka eh hindi ka pa rin makakalabas huh? kapag hindi ka nakapagbayad. 'Di ba merong ano, merong so, uh, parang isi zero ng malasakit 'yan? Yes, pero hindi na kagaya hindi ng na dati. Oo, oh, na talagang lang. zero. 'Yun lang. Tapos ngayon, ang mangyayari eh kapag hindi ka bayad. Wait, ah, sorry ka. Oh. Yung kumbaga parang pag namatay ang ang, ang, ang ano, mo, mamalas mo sa buhay, yung death certificate hindi nila bibigay. So napaka Alam mo maganda gala. pag usapan natin yan sa ibang episode oh, ha? kasi oh, kailangan so, no, isang din no, uh, yan. Oh, oh. natin oh. tapos ipasok natin yung mga batas ni Senator Bongo regarding regards, sa medical dad, sa, sa, health sa health para kahit papano yung ating oh. mga kababayan. talagang makita kung sino talaga yung mga senators na nakakatulong. Kasi number one na pa